Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Bakit ganon? Feeling ko, ang malas ko. Nung bata pa ako, alam ko na marami naman akong kaibigan at kalaro. Pero isang araw, napalo ako ng husto ng mama ko dahil sa pakikipaglaro ng mahabang oras. Simula noon, naging mailap na ako hanggang mag-high school na ako. Hindi naman kami mayaman. Pero nang sabihin ng pinsan ko sa mama ko na pag-aralin daw ako sa private school para magkasama kaming dalawa, pumayag agad si mama. Hindi nagtagal, nagkatampuhan kami ng pinsan ko kaya lumipat siya sa ibang school. Doon na napariwara ang buhay niya. Nabuntis siya ng maaga at sa akin isinisi ang lahat. Kung hindi ko daw siya inaway, hindi daw ito mabubuntis. Ano ba? Nakakaloka. Nakakabuntis pala yung pag-away. Ngayon ako na-inform na ganun. Dahil sa pangyayaring yun, lalo akong naging mailap sa mga tao. Naging mapag-isa ako at mahina sa lahat ng bagay. Kahit pagdating sa mga lalaki, takot ako at sobrang mahiyain. Nung mag-college ako, paunti-unti na akong nagkakaroon ng mga kaibigan. Pero hindi rin nagtagal at nagkanya-kanya rin kami after graduation. Lumipas pa ang mga taon. Pakiramdam ko ay napag-iiwanan na ako sa buhay. Walang pagbabago sa karir ko. Wala rin gaanong nanliligaw sa akin dahil hindi naman ako maganda, hindi rin ako matalino. Napakabori kong tao at pakiramdam ko walang nagmamahal sa akin. Malas na sa pag-ibig, malas pa sa karir. Yan ang tingin ko sa sarili ko lalo na nung matagal akong naging tambay kahit graduate na ako ng college. Nag-apply naman ako ng trabaho pero hindi talaga ako natatanggap. Kapag nakapasa naman ako sa interview at mag-aayos na ng requirements, bigla na lang na may mangyayaring maganda o di naman kaya, bigla magsasara ang kumpanya. Isang araw may nag-alok sa akin na maging promodizer for 1 week. Tinanggap ko na kaysa wala. Doon ko nakilala si Pandak. Niligawan ako ni Pandak sa maikling panahon. Sinagot ko siya agad, naging kami hanggang sa may nangyari. Ay, ang bilis. Pagkatapos nun, bigla na lamang siyang nawala na parang bula. Nalaman ko na lang, pamilyado pala siyang tao. So ang ending, nga na naman ako. Sobrang lungkot ko ng mga panahon na yon. Feeling ko, tatanda na lang akong miserable ang buhay. Hanggang sa may makilala na naman akong bago. Naging kami kahit bawal. Pinatulan ko na kaysa wala. Pwede na to. Laman tiyan din niya. Kahit bawal, girl! Nakakaloka! Tago kami ng tago. After 1 year, sinuwerte ako makapag-abroad. Iniwan ko siya at doon na nagbago ang takbo ng buhay ko. Sa abroad ko nakilala ang lalaki na iginalang ako ng husto. Sa kanya hindi ako nakaramdam ng hiya at pangamba. Doon ko na unang naranasan ang tunay na love. Nagsimulang mamulat ang mga mata ko na kahit kailan, hindi naman ako pinabayaan ng Diyos. Napatunayan ko sa sarili ko na hindi naman pala talaga ako malas.
Sa dulo ng hindi magagandang pangyayari sa buhay ko, naroon pala ang magandang kinabukasan na naghihintay sa akin. Ngayon, 9 na taon na kaming kasal ni Mr. Wright. May 2 anak na kami at patuloy na ninanamnam ang sarap ng buhay. Buhay na malayo sa kamalasan at buhay na punong-puno ng pag-ibig. Ako po si Melay, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Always your number one. SM radio station. Love radio.